Wala missing ko, lady. Wala missing ko, lady. What's up mga idol? Welcome back to my channel, Charles Motovlog. Today is Saturday mga idol, and adlaw na po sa mga riders, no? Okay kayo. So mag-rides mi karon mga idol padung mi sa Daan Bantayan. So ang among sabot mga idol is alas 5 ang meet up time, but na late ko gamay mga idol. Medyo hayag-hayag na mga idol, oh. Kay 5:30 is kick off na daw, pero mayantag makaapas pa ko mga idol, no? And bago mo dugo kalakaw mga idol. So sa mga mag-rides mga idol, no, good luck. Ride safe sa inyo tanan. Thank you very much. Ride safe sad na mo. So muna mga idol, no, padung ko karon sa medyo paspasan na lang na ako ng mga idol, kay late na gyud ko da. Wa ka ba eh? Kasi hindi na makaabot ba. Layo pa ang among meet upan mga idol, kay kasagaran sa akong mga kagrupo or ka-rides karon is taga Konsolasyon. So ako rin taga South mga idol, so medyo layo pa akong daganan na mga idol, pero let's see kung makaapas ba ko nila mga idol, no? Ay nako, so ang sabot na ako mga idol 5:30. Kaya pa ako regiwat anak nila alas 6 naman diyo eh. Okay kayo. Wa ka ba eh? Sorry. So nami karon sa may Shell Konsolasyon mga idol, and padung may karon sa Daan Bantayan, and ubay-ubay ang nag-rides karon mga. So muna mag-gear up mga idol, and wala batsi. So muna ako ang second long ride mga idol. Kay first ride ako is katong sa Carmen. So karon sunod na mo mga idol is Manto May og Daan Bantayan, kay mga unog pamahaw. Kaya sa mga trip eh. Okay kayo. So anyway, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So uno may kabuok karon mga idol nga mag-rides padung sa Bantayan. Check motor. Okay. Fights. Daog. Let's go. Batsi namin mga idol. Ride safe to us, and sa katong mga mag-rides mga idol, ride safe tanan, ride safe. Let's go. Kung nagbagas ito eh. I live Liluan. So nanata sa Liluan mga idol. Liluan. Leon o Luan. Wa ka ba eh? Kadung bitaw ka ng kanta mga idol, no, nga Leon kay Lolo. Adi si Day. Ana day mga idol nga alto ta sa Liluan, Leon og Lolo. Wa ka ba eh?
5 hours later. So happy na ta maabot mga idol, no? And whew, thanks God, naabot ra ta sa ato ang destination, no? Nga walay aberya. So finally mga idol, naabot na gid mi sa Daan Bantayan unya mangaon sa mi. So mag seafood ay may makaron mga idol. Presko hoy. Presko kayo boss, no? Lame kayo. Okay kayo. Wah, dagko ay. Weng! Weng! Lame kayo. Okay kayo. Walang ising ko dili. Walang ising ko dili. One. Okay. Go. Let's go! Woohoo! I love Midillion! 118. Ah. Awa! Buset! Wak kabae. 122. Kaya pa? 126. 128. Ah. Woo! 128 yawa. Woo! Woo! Okay. So that's it mga idol, no? Naanami sa Bantayan and banami og picture. So success ang ato ang second ride mga idol. And padung na ko uli. Manami gear up tanan. So diri na lang ko tapuson mga idol ang Daan Bantayan ride. So at least wala kayo yung mga aberya mga idol. Thank you very much. And nabusog po dyan kayo mga idol. So agi mi mga idol o Asturias. So bali na po. So bali among natuyok ang whole north sa Cebu. So agi mi o TCH. But dili na lang ako i-cover up na ng mga idol kay para dili mataas ang ako ang vlog, no? Woo!
that's it. See you on my next vlog mga idol. Ride safe mga idol. Ride safe and more rides to come sa ato. Once again, this is Charles Motovlog. Bye bye. Pira.